Good morning. Good morning, guys. Good morning. All the way from Wikaela in Dahilayan, Bukidnon. Grabe katugnaw. Nakaabot mi diri kagahapon. Bag-o ni siya nga resort diri sa Dahilayan ug sila pinakabarato, gwapo pag yung amenities. Ang nakalami pag diri kay pwede pag ka magluto. Perfect kay diri, nindot kayo. So, dia sa puti na rooms, dia sa ubos room na kitchen dito. Then another room na po dia. So bago lang ni sila, katulad ni silang December nag-soft opening. And maligo ko later, kay kagahapon ako kaligo, kaya na late ko. Oh my God, look at the pool. Nindot kaya ang pool. Bugnaw daw kayo. So akong i-maximize karon ng akong kuan. Tapos i-tour ta mo later sa mga rooms ha. O siyempre, I'm with my family. Ang birthday sa akong wife karon pag yung Monday. So nag-advance birthday mi diri. So nag-jacket mi talang kay tugnaw kayo pagka nindot diri nga lugar. So kamo kung namoy pamilya, i-book na ninyo ni. It's very nice. Ang nakalami diri, why problema, why surcharge? Ang uban, dahilayan na gani, kilid lang. Bugnaw kayo na pag-swimming pool. So nice. Perfect. My God. Perfect. 40th birthday. 40 na siya. 40 na siya. Una siya mag-birthday, August pa ko mag-40. Balik. 1, 2, 3. Na ay jacuzzi diri. Naon pa. Yaon. Nami giluto. May nakalami diri, pwede ka madalan yung kaugalingos to. Grabe, alas 8 na hangin pagyapon, tugnaw kayo. After this, maligo na ko diha. Ang nakagwapo diri kay nahugasanan og plato. Alright, it's already 8 na. Pero bugnaw kayo ang hangin. Pero kailangan kami mag-swim. Tanaw to kung bugnaw ba ang tubig. Pwede nga nila ko? Pwede nga kanan? Alright, let's jump! Basti, diretso na daw, Basti. Don't do it slowly. I can't feel my leg. Kami katugnaw. Ate Gariel. This is really cold. This is like our refrigerator water. Daddy can drink. No way. So cold. Kajod lang. Ako sa experience ang jacuzzi. Para shishel. Ako sa experience ang jacuzzi. Yan na, may ligo na tabi. Let's go. Jacuzzi. So nanghinlo na mi kay ang check out dapat before 12. So nanghinlo na. Wow, the jacuzzi is here.
Ayun te, parang tubig. Alright guys, kailangan na mulakaw pagkanindot kayo diri. Busa ka mo magpabook na. Kay grabing magpabook nila diri kay barato kay sila tapos lami kay lang amenities diri. Kanang ako gitag sa Facebook. Gwapo kayo, promise. Ilang CR, gwapo. Ilang mga higdaanan, gwapo. Nice kayo diri. Tadaka sa daylayan, bugnaw kayo. The best, gwapo kayo diri. Busa ka mo, pabook na mo din eh. It's very nice. Thank you sa mga buutan nga staff. Thank you.